Basta di ka sila nag-bite nga ang angutin sa Jardas. Naman matapang ang isak pa lang. Napangalunaw. Hi guys! Welcome back! It's me, Ilarn again, and you're still watching on my YouTube channel. So guys, kumusta kayong lahat? Happy New Year everyone! I hope you are all safe and healthy sa inyong kanya-kanyang mga tahanan. And ayun nga guys, for today's video, panibagong reaction video na naman yung ating gagawin. And of course, mula pa rin sa aficionado. So ayun guys, kumusta po yung naging New Year ninyo? Comment lang po kayo kung naging masaya ba, naging malungkot, or super happy. Ayan. And for today, ang re-review natin is first time ko ito na i-review na yung J, yung merong J naman. Di ba usually yung nire-review natin is yung mga F number, pero this time i-review natin is yung J. So, yung unang J na i-review natin is J12. Ayan. J12. As you can see guys, usually naka-print dito yung J number or yung F number here. And at the bottom din, meron din. Ayan. So, dito. So, dapat nagmamatch yung number here dito at saka yung dito. So, dapat pareho sila na J12. Ayan. So, open lang natin. So, ayan. Open na siya. Charan. Ayan. Of course, try na natin. Usually, parang pagbukas ko pa lang nitong cup nito is parang umalingasaw na yung bango ng J12 guys, promise. Usually kasi, ang nire-review natin is ginagamit muna natin siya for how many days bago natin siya i-review. But this time, ang i-review natin is gusto nating kunin yung unang gamit, yung unang spray nung aficionado na scent ng J12. So, ayan. Wait guys. OMG. Mabango din siya guys. Para siyang meron siyang citrus sa something. Okay. For men din yung medyo hindi siya ganun katapang, mild lang yung scent niya. Ayan, naaamoy ko pa rin siya until now. Ayan, parang meron siyang flower na scent. One more time. OMG. Mabango talaga siya guys. For men talaga siya yung scent niya. Pero marami din kasing mga babae na mas prefer nila yung scent ng panlalaki. So I think pwede ito sa kanila. Ayan, naaamoy ko pa rin siya. Mabango. Super bango na siya guys, promise. So ayun nga, again, kapag mag-i-store kayo ng binili nyo na aficionado product, make sure lang na hindi ito naaabot ng mga bata, and then wag siyang i-expose sa direct sunlight. Of course, palaging room temperature lang siya i-store. And of course, nabibili itong aficionado na to sa lahat ng aficionado kiosk, of course. And of course, you can buy it also through online. Of course, kapag dati ka ng user, you know the drill. Return empty bottle, of course, for discount on your next purchase. Nagkaroon na sila ng price increase.
265 before, but now this one is already 288. Ayun, magkakaroon kayo ng pouch kapag of course bibili kayo ng 85 ml. Kahit bilhin nyo ito sa kiosk, mismong kiosk ng aficionado or sa online. So, papadalhan pa rin kayo ni seller ng pouch. Free pouch. So, ayun nga guys, as part of this vlog, ayun nga katatapos ko lang i-review yung ating J12. And this time naman is itry nating ipa-amoy, ipa-test sa mga kasama natin dito. Tara! Baradang! Try to review this one. I wanna know your reaction about the scent. Spray mo. Oh, how is it? Kumusta naman yung amoy niya? Super bango. Ano pa? Basta nagbango na. Ayun guys, super bango lang daw siya. Tapos kaslawan, andiyan. Parang ano. Basta di kasi nag-bite nga ang angoten is Jardas. Naman matapang ang isak mata. Ay, yung mild lang. Oh, parang gustong-gusto mong aymuyin, ganun. Chi! Oh, amuyin mo. Spray mo siya. O, paano? Nabanglunaw. Rabang lulatan, paano yung scent niya? Wala siyang kaamoy na something, ano? Might daw. Yun. Aficionado lang kita talaga, di ko na. Pero yun lang, mabango lang siya, ganon.